Hi guys, welcome to my YouTube channel guys. Ngayon guys, magbibigay lang tayo ng konting reaction dun sa viral ngayon guys na Sampaguita Girl. Ngayon guys, itong Sampaguita Girl guys, may viral siya ngayon guys sa social media man or sa YouTube. Kasi guys, itong Sampaguita Girl guys ay nagtitinda siya doon sa labas ng SM. Ayon sa aking nakita sa news, nagtitinda itong Sampaguita Girl at siya ay hinaras ng guard at sinira ang kanyang paninda na Sampaguita at sinipa pa siya pasimple. Ngayon guys, ang guard na to ay tinanggal na pala sa kanyang trabaho at hindi na siya papayagan magtrabaho ulit sa lahat ng branch ng SM sa buong Philippines. Ngayon guys, ang tanong natin ngayon guys, sino ba talagang may kasalanan? Itong guard na to na sinira niya yung panda ng Sampaguita Girl at balak pa niyang sipain, o yung bata na nagtitinda lang sa labas ng SM at kaya lang naman nagtitinda itong bata kasi gusto lang niya mag-ipon. Kasi ayon sa nakita kong news, itong bata na to guys ay isa lang palang uniform niya, kaya wala siya nagtitinda kasi gusto lang niya makabili ulit. Yun ang tanong natin guys, sino ba talaga may kasalanan, yung guard o yung bata? Ay comment lang sa baba guys, at huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel guys. Yun muna guys, makikita niyo yung subscribe button sa baba, pag-subscribe ang aking channel. At pa-comment na rin sino may kasalanan, itong guard na sinira niya yung paninda ng bata na estudyante, o yung bata na nagtinda lang sa labas ng SM kasi gusto niya makaipon pambili ng kanyang uniform. Yun muna guys ang aking content. Thank you very much. Paki-like at paki-share at paki-subscribe ang aking YouTube channel. Thank you guys. Thank you very much.